Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ading. Taong 1977, Baco, Oriental, Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda itong si Ading. Kasama niya noon ang kanyang mga kapatid sa tuwing tumutungo sila sa laot. Hapon na sila pumaparoon, yung uwi kasi nila sa mga susunod na araw pa. Hindi biro ang layo na pinupuntahan nila para lamang makakuha ng masasarap na isda kagaya ng mga katyawan at iba pa. Para sa mga hindi nakakaalam, ang katyawan ay isang uri ng isda kung saan pahaba ang sukat nito. Meron yung patulis na nguso at napakarami nitong matatalas na ngipin. Maliit lang din yon kung titingnan, subalit napakalaman ng katawan nito. Sa halos ilang taon nilang pagpapalaot, hindi sila nawawala ng ganoong uri. Sa dinami-rami kasi ng isda sa dagat, bukod tangi ang lasa ng katyawan na siya namang labis na nagustuhan ni Ading. Dahil siya ang nasusunod sa bangka nila noong ginagamit, kung kaya't minamabuti niyang huwag umuwi hanggat hindi nakakahuli ng kahit isa nito. Isang gabi, habang nagpapalaot ang kanilang grupo, napansin noon ni Ading ang dami ng isdang lumalangoy papalapit sa kanila. Noong una, inakala niyang marami lang pagkain sa kinaroroonan ng bangka nila, pero pagsilay niya rito, napansin niyang wala namang mga maliliit na isda ang lumalangoy papaikot sa kanilang bangka. Dahil sa kanyang nakita, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga kapatid na maglatag ng lambat. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang napakaraming isda ang kumapit sa kanilang mga lambat. Halos naging pahirapan para sa kanila na hanguin yun sa dagat gawa ng sobra-sobrang bigat ng mga ito. Inabot din sila noon ng ilang oras kakahila papaitaas bago sila tuluyang nagpasyang isa-isa na lamang kunin ang mga isda sa lambat. Habang abala sa pangunguha sila Ading, doon niya nasilayan ang isang katyawan na merong nakasabit na telang kulay puti sa pangil nito. Pagkuha niya rito, agad naman siyang kinagat ng isdang yon na siyang naging sanhi upang makawala yon mula sa kanyang pagkakahawak. Ang tanging naiwan na lamang sa kanyang mga kamay ay ang tela nitong tangan-tangan. Dahil sa pangyayari, minabuti niyang itago yun sa kanyang bulsa sa kadahilanang may nararamdaman siyang solidong bagay sa loob nito. Hindi niya na yun naibuklat doon mismo sa bangka dahil sa pagmamadali ng mga kapatid niyang magpatuloy sa paghihila ng lambat. Lumipas ang gabing yon, naging maayos naman ang lahat. Pagsapit ng bukang liwayway, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan pabalik ng Baco. Lahat sila pagod dahil sa magdamagang trabaho. Bagaman 7 silang magkakapatid noon ang nagtulong-tulong, hindi yun sapat upang mapadali ang pagkukuha nila ng mga isda noong gabi. Habang nagkakapi sila sa bangka, napag-usapan nila ang mga nangyari. Hindi kasi gaanong makapaniwala ang kanyang mga kapatid sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na walang rason ang mga isdang yon para lumapit sa kanilang bangka. Isipin ninyo, ni hindi man lang sila nagpailaw na siyang aakit sana sa mga ito. Kung may maliwanag sila noong gasera, maiintindihan pa nila. Pero yung tipong liwanag lang ng buwan ang nagbibigay ng liwanag sa kanilang bangka, sadyang napaka-imposible naman sigurong ang mga isda na mismo ang lumapit sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Ading, tumawa lang naman ito habang nagwiwika sa kanyang mga kapatid ng, "Baka napadaan lang ang mga yon. Hayaan nyo na. Ang importante, marami tayong maibibenta. Swerte lang siguro natin kagabi, kaya tayo nakahuli ng ganito karami."
Sa bagay kuya, mas mabuti nang hanggang ganito, di ba? Teka nga, bakit ba natin pinag-uusapan yun? Sagot naman ng kanyang kapatid na sumunod sa kanya. Sa pagdaong ng kanilang bangka sa pantalan, agad naman silang sinalubong ng kanilang mga magulang, dala-dala ang mga banyerang lagayan ng isda. Ang mga magulang na lang kasi nila ang nagbabantay ng pwesto nila sa merkado sa kadahilanang hindi na kayang sumama ng kanilang padre de pamilya sa pamamalaot. Para sa kanilang magkakapatid, mas nanaisin pa nilang magkayod na parang kalabaw kesa makita nila ang mga magulang nila na unti-unting nalulugmok sa kahirapan. Sa kasamaang palad, lahat sila naapektuhan dahil sa pangyayaring yon. Bawat isa sa kanila, elementarya lamang ang natapos. Hindi na din sila nakapag-asawa ng maaga dahil buong buhay nila binuno nila sa pagpapalaot. Sa paglapit nilang magkakapatid sa kanilang ama, bitbit nila ang mga isdang nahuli nila. Ang iilan sa mga ito, halos inabot ng 10 kilo ang bigat. Marami din sila noong nakuhang tulingan na halos hindi pangkaraniwan ang laki. Habang tinitimbang nila ang mga isdang yon, bakas naman sa pagmumukha ng kanilang ama ang tuwa nito. Maya-maya pa, nang dadalhin na nila yon sa merkado, inilahad ng kanilang ina na umutang muna sila ng karne para naman meron silang maiuulam pagdating nila sa kanilang tahanan. Matapos naman yung marinig nila ading, agad naman nila yung sinunod. Halos, minsan lang kasi silang makakain ng karne kung kaya't hindi maipaliwanag na tuwa ang kanilang nadarama. Dahil sa dami ng kanilang trabaho, kaya na may pansamantalang nawala sa kanyang isipan ang tungkol sa telang kanyang nakita sa bunganga ng katyawan. Kinagabihan, doon pa lamang niya naalala ang tungkol dito, kaya na may dali-dali siyang tumungo sa banyo para kunin ang pang-ibaba niyang nakasampay roon. Habang binubuklat niya ito, maraming katanungan ang pumapasok sa kanyang isipan. Sa isip-isip niya, papaanong nagkaroon ng tela sa bunganga ang katyawan gayong naninirahan ito sa malalim na parte ng karagatan. Nasisiguro din niyang milya-milya ang layo ng dagat na pinuntahan nila sa lupa, kung kaya't imposibleng maagos roon ang anumang telang nanggaling sa dalampasigan. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang masipat na niya ito, nagdesisyon siyang doon na din yon buksan sa banyo. Habang binubuklat niya ang tela, unti-unti niyang nararamdaman ang paglamig ng kanyang palad. Pakiramdam niya, may kung anong bagay siyang nahahawakan sa loob ng tela na halos kasing lamig mismo ng yelo. Maya-maya pa, nang mabuklat na niya ito, tumambad sa kanya ang kulay puting bagay na nasa kaanyuan ng isang pangil. Napakatalas ng dulo nito na halos konting puwersa lamang ang ilapat niya roon, kusa na yung bumabaon sa kanyang balat. Dahil sa matinding paniniwala ni Ading sa mga mutya at agimat, nagdesisyon siyang gawin yung kwintas. Para sa kanya, wala namang mawawala kung maniniwala. Makalipas pa ang ilang araw, naging maayos naman ang lahat. Habang nasa kasagsagan sila noon ng pagpapalaot, unti-unti nang nararamdaman ni Ading ang pag-iba ng katawan niya. Kung noon, halos hindi na siya umaabot ng 5 minuto sa ilalim, ngayon nagagawa na niya ng 15 minuto ang pagsisid. Ang labis pa niyang ikinagulat ay ang natuklasan niyang kakayahan kung papaano mas madaling makakuha ng pugita sa ilalim ng dagat. Dahil dito, napag-isip-isip niya na merong mali sa katawan niya. Isa lang ang kanyang pinaghinalaan, at yun ay ang kwintas na kanyang tangan-tangan. Upang makumpirma kung medalyon ba yun o simpleng bato lang, nagdesisyon siyang magpakonsulta sa albularyong kakilala nila. Pagdating niya sa bahay nito,
Hindi pa man siya nakakapasok sa loob, sinalubong na siya ng matandang bakas sa pagmumuka, ang tila bang labis na pagkagulat nito sa mga bagay na kanyang nakita. Saan mo nakuha yan? Tanong ng albularyo sa kanya. Ang alin ho? Ito ba? Sagot naman dito ni Ading habang ipinapakita ang kanyang kwintas. Matapos naman yung marinig ng matanda, minabuti muna nitong papasukin si Ading sa loob ng tahanan nang sa gayoy makapag-usap sila ng formal. Sa pagdating nilang dalawa sa sala, inilahad sa kanya ng matanda na ang kanyang nakuha ay isang mutya sa dagat. Hindi ito literal na mutya ng dagat, bagkus ay yun lamang ang kabuuang tawag nila sa anumang mutyang nakukuha rito. Bibihirang makakuha ng mutya sa dagat kung kaya't masasabi nating limitado ang kanilang kaalaman ukol dito. Dagdag pa ng matanda, tanging mga mutya ng susulamang at ng mga isda ang kadalasang nakukuha ng mga antingero. Ni minsan, hindi pa sila nakakita ng mutya na nanggaling mismo sa laot. Para masigurong lehitimong mutya ang nakuha ni Ading, nagdesisyon ang albularyo na subukin ang mutya. Ang una nitong ginawa, ibabad yun sa suka at pwersahang gibain sa pamamagitan ng paghataw dito ng mga mabibigat na bagay kagaya ng martilyo. Ngunit makalipas lamang ang ilang minutong paulit-ulit nila yung ginawa, hindi man lang nagalusan ang pangil na kanyang tinatangan. Matapos nila yung masilayan, ang albularyo na mismo ang nagkumpirma sa kanya na walang duda, mutya ng dagat ang kanyang nakuha. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Matapos ang kanilang pag-uusap ng matanda, inabisuhan siya nitong mag-iingat sa anumang uri ng nilalang na maaari niyang makaharap. Mapanganib ang pagtatanga ng mutya ng dagat, iho. Magmula sa araw na ito, magiging lapitin ka na ng mga nilalang na hindi mo inaakalang totoo. Magpakatatag ka, sapagkat yan ang magiging pagsubok sa iyo ng mutya. Wika ng albularyo bago niya lisanin ang bahay nito. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Hindi na siya nagduda sa sinabi ng matanda sa kadahilan ng mas mainam na alam niya na merong nakaambang panganib sa daraanan niya kesa na may manatiling mangmang siya. Lumipas pa ang mga araw, nagdesisyon sila Ading at ang mga kapatid niya na pansamantala munang itigil ang pamamalaot nila. Yun kasi ang utos ng kanilang ama, gawa ng makikiisa sila sa pista na magaganap sa mga susunod na araw. Wala namang tumutol sa kanila noon, lalo pat ang nais lamang ng mga magulang nila. Magkaroon sila ng panahong makapagliwaliw kahit isang beses lamang sa isang taon. Sa pagsapit ng araw ng kapistahan, naging masaya naman ang mga kapatid niya. Hindi pa man sumasapit ang gabi, kitang-kita na nila ang pagsidagsaan ng mga manlalako na nanggaling pa sa iba't ibang lugar sa Mindoro. Kabilang sa mga ito ay ilang mga perya at mga tindahang naglalaman ng kung ano-anong ibinibenta. Kinagabihan, nang mapagtanto nilang marami ng tao sa peryahan, agad naman silang nagpaalam sa kanilang mga magulang na sila'y tutungo roon. Bitbit nila ang kakarampot na baryang naipon nila upang itaya sa iilang sugal na naroon. Habang binabagtas nila Ading ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap sa kung ano ang kanilang bibilhin sa mga manlalakong kanilang madaraanan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang sentro ng baryo, doon bumungad sa kanila ang mga taong abalang-abala sa pamimili. Dala ng tuwa ng mga kapatid niya, paisa-isa naman yung nagpaalam sa kanya. Hindi naman niya yun pinigilan sa kadahilan ng nasa bahay pa lamang,
Nagdesisyon na silang maghiwa-hiwalay sa oras na marating na nila ang pwesto ng mga manlalako at perya. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ni Ading, napadapo siya sa isang parte ng kanilang lugar kung saan may mga manlalakong nagtitinda ng iba't ibang uri ng pagkain. Paglapit niya rito, bahagya naman siyang natigilan nang mapansin niya ang animoy pangingilag sa kanya ng mga tindera. Sa estado ng pagtingin nito, animoy naiilang yun sa kanya. Ang labis pa niya noong ikinagulat ay ang ginagawa nitong pagtago ng kanilang mga paninda. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman niya yung nilapitan habang nagwiwika dito ng, Ale, bakit yung tinatago ang mga paninda nyo? Ayaw nyo bang bumili kami sa inyo? Matapos makapagsalita ni Ading, patuloy lamang sa paglilipat ang mga panauhing yon. Nang masipat niyang isinarado ng mga ito ang kanilang tindahan, wala na siyang nagawa kundi lisanin ang lugar na yon. Sa pagdating niya sa liwasan, unti-unti naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa paligid. Yung mga peryahang kanyang nakikita, hindi niya mawari pero ramdam niyang meron itong itinatagong sikreto sa mga kababaryo nila. Bagaman gano'n na ang kanyang nararamdaman, pinilit niya pa rin yung ipagsawalang bahala sa kadahilanang aminado siyang hindi na siya gaanong natutuwa sa mga nangyayari. Sa paglalim pa ng gabi, mas lalong tumindi ang sigawan at pagsasaya sa paligid. Kahit ang iilang ilaw sa lugar ay gasera, nagpatuloy ang pista, alinsunod sa palagi nilang ginagawa. Habang nagmamasid itong si Ading sa gilid ng liwasan, dumating ang albularyong minsan niyang pinagkonsultahan. Sa paglapit nito sa kanya, nakangisi naman yung nakatingin habang nagwiwika ng, Iwasan mong magpakita ng pagdududa sa iyong mukha. Sumabay ka lang sa daloy. Sa mga susunod na araw matapos ang pista, aalis sila rito ng payapa. Dahil sa sinabi nito, mas lalong tumindi ang pagdududa ni Ading laban sa mga manlalako. Pakiramdam niya, meron talaga itong itinatago sa kanila. Upang hindi na gaanong lumawak ang kanilang pag-uusap, minabuti niyang manatiling tahimik habang patuloy na nagmamasid. Makalipas lamang ang ilang minuto nang mapansin niyang umalis na ang albularyo, dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa mga manlalako. Sa bawat paghakbang na kanyang ginagawa, maigi niyang pinakikiramdaman ng lugar na kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang isa sa kanyang mga kapatid na pumasok sa maliit na kubo kasama ang isang babaeng dayo sa lugar nila. Matapos niya yung makita, agad naman siyang nakaramdam ng kakaiba. Walang pagdadalawang isip, dali-dali siyang pumanhik sa dingding ng kubo para makiramdam at magmasid. Pagsilay niya sa isang maliit na siwang, doon niya nakita ang babaeng dahan-dahang ibinababa ang kasuotan nito. Bagaman isa yung ordinaryong tao, hindi maipagkakaila ni Ading ang animoy kakaiba nitong itsura na dahan-dahan niyang nasisipat. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang matutulis na gulugod ng nilalang na yon at kasabay nito ang paglitaw ng animoy malausok nitong pakpak. Bigla ring nangitim ang balat ng babae, hudyat na hindi yun isang ordinaryong tao. Dahil sa wala pa noong karanasan si Ading pagdating sa ganoong uri ng nilalang, kung kaya't pansamantala siyang natulala habang pinagmamasdan ang ginagawa nito sa kapatid niya. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, dali-dali naman siyang tumungo sa bintana nito para pumasok. Hindi na niya inisip ang sarili niyang kapakanan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na malapit nang malagay sa alanganing sitwasyon ang kapatid niyang yon. Nang makapasok na siya sa loob ng kubo,
agad naman niyang binagtas ang daan patungo sa kinaroroonan ng dalawa. Pagdating niya sa isang kurtinang naghihiwalay ng silid at sala, buong lakas naman niya yung hinawi na siyang naging sanhi para masipat siya ng aswang. Pagtitigan nilang dalawa, doon niya napansin ang kapatid niyang wala ng malay na nakahiga sa higaan. Punong-puno na din ng laway ang bibig nito at meron na yung maliit na sugat sa dibdib. Bago pa man makasigaw ang aswang, agad naman niya yung sinunggaban at pilit kinitila ng buhay sa pamamagitan ng pagbigkis ng kanyang braso sa leeg nito. Sa sobrang galit noon ni Ading, hindi na niya binigyan pa ng pagkakataon ng aswang na makapumiglas mula sa kanyang pagkakahawak. Bago niya itutuluyang pakawalan, binali niya muna ang leeg nito para siguraduhin yon ay patay na. Matapos niya yung gawin, agad naman niyang hinila ang kanyang kapatid papalabas ng kubo. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang medyo makalayo na siya sa baryo, laking pasasalamat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang mga kapatid na kasalukuyan na ding naglalakad papauwi. Pagsilay nito sa kanilang dalawa, agad din naman yung lumapit para magtanong. Subalit kahit anong gawing pagtatanong ng mga ito, nanatiling hindi makasagot itong si Ading dahil sa gulo ng kanyang kaisipan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, minabuti niyang dumaan sa bahay ng albularyo para patingnan ng kanyang kapatid. Pagdating nila sa kubo nito, nadatnan nila yung nakaupo sa tumba-tumba habang nananabako. Pagsilay naman sa kanila ng matanda, agad din naman sila nitong pinapasok sa kubo. Pagdating nila sa silid nito, inabisuhan sila ng matanda na huwag gumawa ng ingay kahit anuman ang mangyari. Ang tanging gawin lang nila, magmasid at makiramdam sa paligid. Nang marinig naman nila Ading ang sinabi nito, wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Sa paglalim pa ng gabi, patuloy pa ring binabalot ng katahimikan ang paligid. Yung tipong wala kang ibang maririnig kundi ang simoy ng hangin at tunog ng mga kulisap sa damuhan. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanilang atensyon sa entradang pinto ng bahay nang makarinig sila ng kung anong nilalang na bigla na lamang doong lumapag. Matapos yan, unti-unti na din silang nakarinig ng mga pag-aangil na parabang merong mababangis na nilalang ang animoy umaaligid sa bahay ng albularyo. Mga kaibigan, ano ang kailangan nyo? Hindi ba't may usapan tayo? Dumayo lang kayo sa baryo. Huwag dito. Alam mo naman masyadong maiinit ang mga antingerong kasama ko. Kahit ilang metro ang layo nila sa bahay ko, paniguradong mararamdaman nila kayo. Wika ng matanda sa mga nilalang nakausap nito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon naman narinig nila Ading ang pagwika ng isang nilalang na nagsasabi ng, "Hindi kami nakakalimot sa bagay na yan. Pasensya ka na, tanda. Meron lang kaming hinahanap. Sige na, mauna na kami." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman silang nakarinig ng animoy mga pakpak na nagsisikumpasan sa ere. Sa pagkawala ng mga ito, doon nila naramdaman ang pagpasok ng albularyo. Upang hindi na sila magtanong, ito na mismo ang naglahad sa kanila ukol sa mga nasaksihan nilang pangyayari. Ayon sa matanda, nakasanayan na ng angka ng mga aswang na dumayo sa kanilang baryo tuwing kapistahan ito. Kaya lang naman hindi nagkakaroon ng sagupaan sa pagitan ng kanilang panig at uri nito, gawa ng meron din yung naibibigay na kabutihan sa kanila. Dagdag pa ng matanda na sa pagbisita ng mga manlalakong aswang na yon, nabibigyan sila nito ng kakarampot na salapi na tinatawag nilang upa. Kalakip sa upa ay ang kasiguraduhan na wala yung gagalawin sa sino mang taong tubong naninirahan sa kanilang baryo. Sa makatuwid,
Ang nalalagay lamang sa panganib sa pagbisita ng mga ito ay ang mga taong dumadayo sa kanilang lugar para makidalo ng pista. Kung tutuusin, ligtas sila ading, kung kaya't hindi maunawaan ng matanda kung bakit yon tumungo sa kanyang pamamahay para sumilong. Pagsipat nito sa kanyang kapatid na nag-aagaw buhay, labis-labis naman ang naramdamang galit nito sa mga aswang. Awa naman ng Diyos, dahil sa lalim ng karanasan nito, nagawa nitong mailigtas ang kanyang kapatid. Matapos ang gamutan, ipinangako ng albularyo sa kanila na hindi na mauulit ang pagbisita ng mga aswang sa baryo nila. Magmula noon, wala nang naging balita itong si Ading ukol sa mga aswang na nakasagupa niya. Ang tanging alam niya lamang noon, ang babaeng sinunggaban niya noong gabi, nagawa niya yung mapaslang sa pamamagitan lamang ng paghawak niya rito. Lumipas pa ang mga taon, bibihira nang magkaroon ng pista sa kanilang lugar na dinarayo ng mga aswang na nanggaling pa sa iba't ibang panig ng Mindoro. Magpahanggang sa ngayon, wala pa rin kaide-ideya itong si Ading sa lahi ng aswang na muntik ng kumitil ng buhay sa kanyang kapatid. Labis din ang kanyang pasasalamat dahil kung hindi niya hawak ang kanyang karga, paniguradong nadamay din siya. At ang kargang tinutukoy niya ay ang nagkatawang pangil na mutya. Okay, opinion ko sa kwento. Sayang lang no, sa buong kwento hindi masyadong na-highlight yung tungkol sa hawak niyang mutya, tsaka kung ano pa yung mga gamit nun. Kasi parang lahat ng plano nila nung pista naudlot. Kala ko nga gagana yun pagdating sa sugal o kung ano man. Pero isa lang yung pinakitang kapasidad ng mutya na yun. Yun kaya nitong pumatay gamit lamang yung sariling lakas. Pero ang tanong nga, no, ano kaya yung mga kalakip na kakayahan ng mutyang yun? Sayang lang, wala tayo naging ideya kasi umikot yung kwento sa, yun nga, karanasan nitong magkapatid sa baryo tungkol sa pangingisda nila. Tapos sinabi rin nung matanda na bihira lang yung nagkakaroon ng ganong mutya. Kaya nga, konti lang yung detalye tungkol sa mutya na to. Well, maintindihan ko naman kasi nga, konti lang siguro sa buong Pilipinas yung may ganito Kasi ultimo nga tong malalim na yung kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan walang gaanong impormasyon tungkol sa mutya na yun. So, sayang lang, wala na tayong ibang episode para dito Isa lang siya. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.